Ayun mga boss, may gagawin tayo dito na Mitsubishi Adventure ano. So, problema na sila dito hard starting. So, una i-check natin yung mga heater plug. So, tanggal muna tayo. Ito ba, patanggal ako nito. Check natin yung heater plug kasi problema na sir dito hard starting. Nakailang start ka sir bago umandar talaga? Tatlo, apat. Pag umandar na dire-diretso na 'yon. So ito mga boss ano, check natin to. Yun basic muna no. Check natin itong mga heater plug na to kung merong busted dyan. So madali lang ang pag-check niyan. Nakita ni sir yung video ko. Nag-troubleshoot ako ng L300. So para sila ng ano. So papaklasin ko muna to. Sige, paklasin mo muna. Gis. Yan lang muna. Baka mahulog. Tapos tanggalin natin to. Apat yan. Yun mga boss, so napalitan na natin lahat yung apat na glow plug ni sir. So pundi lahat yan ano. Kaya nagkaroon siya ng hard starting sa tuwing umaga na problema. So ito iti-test natin. Simple lang mga boss ang pag-test ng ano. Lagay lang tayo dito. Diin mga to yan. Yan, huwag kami makasilapit ha. So ito simple lang mga boss ano, ano lang wire na nakakabit sa positive. Tapos pitik-pitik lang. Yan no. Meron yan. Kanina wala yan eh. So dapat lahat yan apat meron. Yan, may spark yan. Huwag mo mailawan din. Ilay mo ng konti para makita pag spark. Ayan no. Ayan. So apat yan. Ayan. Ngayon dapat lahat yan apat. So pag meron na yan, hindi na sa mag hard starting ano. Kapag walang problema sa makina. Pero pag may problema sa makina, kahit meron pa rin may okay lahat yung glow plug nya, mag hard start pa rin kasi hindi lang naman siya ang dahilan kung bakit nag-hard start na no. So isa to. Kasi ang problema ni sir dito pag tuwing umaga lang mahirap andarin. Pero pag umandar na siya, dire-diretso na, tuloy-tuloy na. So ibig sabihin glow plug o kaya heater plug ang problema dito mga boss no. So chinek ko, nakita ko na yun nga busted lahat yung apat. So ito na siya, kakabit natin tapos testing natin mamaya. Yan. Testing natin kung umubra ba yung ginawa natin. Pakihigpitan ako sa ano. Yung mga boss, ito na ibalik na natin lahat no. So na-check ko na din yung ano mga boss, yung heater module dito yan. Kailan din. Yan yung heater module ni sir. Tawag ako dito. So chinik ko na rin yung heater module sila no. Ngayon kanina yun nga walang ano dito na siya. Yan. Tapos start natin. Hindi na siya tatlo or apat na magka-crank bago maumandar ng tuluyan. Okay? So malamig na yung makina nito no. Yan. Ayan no. Tapos start. So one click na sa mga boss kasi yung heater plug o kaya glow plug nya napalitan na natin. So okay na yan. Yun yung problema ni bossing na tuwing umaga hard starting siya. Nakailang start boss? Tatlo, apat na start mga boss bago umandar. Pero pag umandar yan wala nang problema no. Kasi uminit na yung makina mo. So masaklap na pagpapatay mo na naman ngayon at makapagpahinga siya ng mga 3 oras, ganun na naman, hard starting na naman. So ito yung problema dyan. Check nyo yung heater plug isa-isa. Pag check nyan, hindi pwede mag-check ng nakakabit itong bakal na to. Tanggalin nyo yung bakal na yan, titingnan nyo isa-isa. Kaya ilabas nyo kasi dapat nagbabaga yan. Pag tinis nyo dito, negative positive lang, magbabaga dapat ito. So yun lang, thank you.